Yun o, habang naglalakad ako sa bukid, may nahulog sa isang balon. May Nahulog sa isang balon. O bakit? Huwag niyo ko iwan ha? Huwag niyo ko iwan ha. Bye! Bye-bye! Landan! Bye-bye! Ano naman ito? King, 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 bye-bye. Huwag niyo ko iwan ha. King, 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 bye-bye. King, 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 bye-bye. Ayan dyan! Uwi na kami! Sige, wait na kayo! Salamat!